Laganap umano ang corruption sa kasalukuyang administrasyon at bukod dito, nagbintang si dating Finance Secretary Del Rosario na mayroong mga opisyal sa Malacanang na anyay mga anti-business. Ito ang paksa ng pulso ng TV Patrol ngayong gabi. Sinabi ni dating Finance Secretary Ramon Del Rosario na talamak ang corruption sa pamahalaan at nagbabala sa patuloy na paglala nito. Ginawa niyang halimbawa ang kanyang kaso kung paano na maniobra ang pag-reject sa kanya ng Commission on Appointments dahil mayroon daw siyang nakabanggang malaking tao. Ayon kay Del Rosario, nagumpisa ang lahat ng imungkahin niya ang specific taxation sa Kongreso na hindi naman nagustuhan ng naturang tao. Pinulaan niya ang ilang congressman at ilang sangay ng media na nagpagamit upang manaig ang sariling interes. Inukusahan pa niya ang ilang opisyal sa palasyo na anyay anti-business. At kanina, hinamon ng Malacanang si Del Rosario na ibulgar ang mga pangalan nito. Kung kaya't ang taong bayan ay nagtatanong, ano ang implikasyon ng ganitong akusasyon laban sa palakad sa gobyerno? Para sa pulso ng TV Patrol, Chari Villa nag-uulat. Kung yun ay sinabi niya, bago siya hindi nakapasa sa CA. Ayun. Maniniwala ako. Hindi siya nakapasa. Hindi. Para sour grapes lang. Wala. Basa mo. Oh. Ito naman ang akin. Wala yan. Kaya sour grape niya, kaya hindi. Alam naman natin, kahit hindi siya kumibo, meron ganun talaga. Meron ganun. Alam mo, yung iba hindi nagtataka, Kakiko, kung bakit yung iba gigil na makuha yung Commission on Appointments position eh. Ngayon, yung Commission on Appointments, marami ding nagdududa dyan. May nagsasabi na ginagamit daw yan na ano, na political clout. Okay. Sabi nga ni De Rosario ay hostage for political leverage and favor swapping. Ayaw. Between Malacanang and Congress. Ayaw. Parang may, ang pagkaka-disappoint niya sa kanyang appointment ay may kapalit. May kapalit. In return, may kapalit. Yung hindi pagkaka. Pero ang ibig mong sabihin, ang integridad ng mga nandun sa CA ay questionable. Sapagkat sabi nila, aaprubahan na raw yung appointment niya eh. Nakabaliktaran eh. Ay bakit daw nabaliktad? Ayaw. So in other words, parang sinasabi niya, hindi nga lang siguro niya madirekta, takot eh siguro sa ilang mga senador at congressman, eh nabayaran ang CA. Yun ang malaking problema. Ang binabanggit pa niya ay si Lusitan. Yun, binanggit niya si Lusitan. Ngayon, ito ngayong ano, ito ngayong gusto niyang sabihin doon sa Congress members ng di umano CA. Yun ang hinihingi natin. Sino? Sino yun? Alam mo, sa palagay ko, yun ang sakit natin mga Pilipino eh. Mahilig tayo, merong ganyan, may nadadaya. Sakit sa turo. Si Vice President, ganyan din ang sakit niyan. Sakit sa turo? Pero hanggang ngayon, hindi naman masabi kung sino exactamente. Turista, kung sino itong mga tao ito. Kaya hindi natin nagagamot yung sakit ng corruption dahil pero, hindi natin matukoy kung sino. Alam mo, kung may personal silang away sa negosyo ni Ginoong Lucio Tan, at saka ni Gidon De Rosario, aba, huwag na isasama ang taong bayan. Wala tayo pakialam doon. Pero sila lang yung mayaman sa turuan nila eh. Pero maganda yung punto rin naman ano, na sinasabing kinakailangan daw, bakit hindi ipaliwanag kung ano ba yung mga pamantayan upang ang isang tao ay maipasa sa Commission on ano Appointments. Kumbaga, it's a suggestion. Suggestion na yung mga businessmen. May punto. Yun ang dapat siguro silipin ng Malacanang ngayon at gaya din ng ating Pangulo. Yung corruption po mga kaibigan sa pamahalaan at yung pagkakaroon ng mga, ang tawag nila doon eh, mga jukebox na mga mambabatas eh. Dahil kasi hulog ng pera, kakanta na. Mga lokal na opisyal, mga na yumuyuko sa mga dikta ng mga maimpluwensyang negosyante ba? Ay, matagal na po yung nangyayari. Ito po ay malawakang anomalya na binabaliwala at pinababayaan pa na parabang di matinag na pader, ika nga, dahil malalaking tao ang sangkot. Sa nakararaming mamamayan po ang pananatili ng ganitong high-level corruption, ang isa sa pangunahing ugat ng kawalang respeto po ng mamamayan sa batas at sa gobyerno kadalasan. Sawang-sawa na sila sa mga pagbubulgar ng hindi naman sinasabi ang mga pangalan ng kanilang itinuturo. Puro pahaging. Sawang-sawa na sila sa kaliwat kanang pagbibintang ng mga opisyal ng gobyerno kalaban ng pribadong sektor. Dahil palagi lamang pong namamatay ang isyo sa bandang huli, walang nakukulong at patuloy naman ang korupsyon. Mr. Del Rosario, name names. At aksyonan nyo naman agad, Mr. President. Kailangan magkaalaman na para lalong maniwala ang taong bayan sa inyo pong administrasyon.